special ang podcast natin dahil andito po ang ating mga influencers. Hindi po troll influencers, ha? Una-una po, si Thinking Pinoy, a.k.a. RJ Nieto. Hi ka naman, RJ. Hello po sa inyo lahat. Ako po si TP, ang DH ng mga DH. And fresh from the Netherlands, Sass Rogando Sasot for the Motherland PH. Magandang hapon. Hapon na, di ba? Magandang hapon po sa inyong lahat. Ako po si Sass at thank you for having me here. Girl, hindi lang fresh from the Netherlands. Ano? Fresh from BBC. Oo nga, pag-usapan natin yan. Mamaya-maya, dahil trending na po. Trending na si Sass Rogando Sasot. Dahil sa nangyaring encuentro. Konfrontasyon between Jonathan Head ng BBC at si Miss Sass. Pero mamaya natin pag-uusapan yan. Mag-warm up muna tayo. Okay, so Sass, bilang graduate, bilang nagmaster ka sa International Studies sa Leiden University sa The Hague, Netherlands, ano ba sa tingin mo ang importansya nitong ASEAN sa bansa natin? Well, unang-una, ang ASEAN kasi ay isa siyang samahan ng mga bansa sa Southeast Asian nation na nagsama-sama upang bumuo ng isang komunidad. You know, isang political community, tapos yun yung gusto nilang i-achieve ay isang economic community na ang target nga nila ay maging isang parang common market ang Southeast Asia. So bakit itong mahalaga? Kasi it will bring in opportunities sa Pilipinas. You know, it will make it easy for investors within Southeast Asia to move around. Ganun yung magiging benefit ng isang integrated economy. Of course, there are risks involved. You know, not all countries kasi is pare-parehong level, nasa parehong level. At yung mga nasa baba, you know, minsan hindi sila magbe-benefit. Mas magbe-benefit yung mga mas advanced yung kanilang economic status. Pero of course, there are safety nets, and I would leave it to ASEAN to answer kung ano yung mga safety nets nila. Kasi ikalawang benefit nito, yung summit mismo, na tinipon na ang iba't ibang leader ng iba't ibang nasyon sa Southeast Asia at pati na rin ng iba pang mga makapangyarihang bansa, katulad ng US, ng China, ng Russia, ng India, ng Australia, ng Canada. Charot. Ng Canada. Justin Trudeau, hangover yan, ha? Nandito sila. So, para siya naging one-stop shop. Isang diplomatic one-stop shop. So yung benefit nito, imbis na ikaw, puntahan mo yung iba't ibang leader ng iba't ibang bansa sa kanilang bansa, bringing in all your staff and everything, pwede mo na sila ditong i-meet. Dito mismo, nang sabay-sabay. Of course, hindi naman pare-parehong oras. Pero at the same moment, di ba, ng summit, pwede kayo mag-bilateral talks, ganyan, na yung relasyon nyo sa isa't isa, pwede mo na siyang pagtibayin dito sa summit na ito. Without going to their country and, you know, spending more than what you've been spending here. Oh, at saka dahil chair si Pangulong Duterte ng ASEAN, kaya dito ito ginanap. Exactly. At i-turn over na yung chairmanship sa Singapore in a couple of days. Ang tanong ng ibang netizens, kung ASEAN to, bakit daw andito si Donald Trump, President Trump? Kasi yung ASEAN, meron din natawag na, parang sabihin na natin, parang ASEAN and Friends. Yung ibang bansa na merong sinatawag na interest sa nangyayari sa ASEAN region. So they have invited these countries, lalo na yung mga importante, dun sa political, economic, and security issues sa ASEAN. So kaya nandyan ang US, nandyan ang Russia, nandyan ang India, nandyan ang Australia, nandyan din ang Canada. Kasi parang, you know, they are also involved in a way sa mangyayari sa ASEAN. Ang curious ako, yung tanong lagi, siya may alam eh. Oo, go on. O dahil siya tanong eh. Oo, tanongin mo. Dahil kasi nung mga previous na mga ASEAN summits ba, normal talaga na nagpupunta yung ibang mga bansa, yung mga hindi ASEAN? Oo, normal talaga. Kasi meron din natawag na ASEAN +3, ASEAN Regional Forum, tapos yung ASEAN Regional Forum, doon yung dinidiscuss yung mga security issues. Tapos kasama doon, yung mga bansang katulad nito. Pero sila, they come here, pupunta sila dito bilang observer. Pwede sila mag-participate, pero they cannot vote on issues. Kasi hindi naman sila member ng ASEAN. Okay. At this moment, makakasama naman natin si Carlo from Davao, isang seafarer. Good morning, sir. Good morning, ma'am. At good morning din po sa mga nanonood ng podcast. Kamusta ka naman, Carlo? Balita ko, bakasyon ka. Yes po, bakasyon po, ma'am. Maybe for 6 months po. Okay, pero sabi mo, in-extend mo regularly, normally 3 months lang kayong allowed magbakasyon. Bakit mo in-extend ng 6 months? Maybe kasi for the past previous na mga sakay ko, tuloy-tuloy po kasi. Saan ka na mga bansang nakarating? Yung ruta ng barko namin is from Europe, America, North America, South America, Asia, Australia, New Zealand. Yun po, around the world. Kamusta naman ang ating mga kababayan doon? Yung mga kapwa-seaman natin, yung kanilang, di ba nga nag-viral itong photo na ipinost nyo? Pakikwento nga itong larawan na ito. Dito po sa post na to, yung actually nilagay ko na parang words doon sa taas na we are celebrating nga kasi na-junk yung petition ni De Lima para makalabas siya, something like it. Yeah. Pero that one I want to correct kasi hindi naman nung narinig namin that time na na-junk yun, nag-celebrate kaagad kami. We did the celebration kasi nga for the past ilang months, safe yung sale namin, considering na may bagyo that time. But when we heard about that, yung regarding kay De Lima, syempre masaya talaga kami. Sino bang hindi maging masaya? If I really support Duterte, di ba? So, yun po, ma'am. Yung picture siguro dun, I can say na parang ganun yung feeling namin when we found out about De Lima po. Kamusta naman yung ating mga kababayan sa abroad? Yung kanilang pagsuporta, anong masasabi mo dito? Well, I cannot say kababayan abroad like any other country. But I rather say na mga seafarers po I sailed with since tumakbo si President Duterte. And this one I will really say, kasi sasabihin nila bias, imposible, wala, out of 10, walang iniisa na against kay Duterte. But literal, yes. Lahat po talaga ng seafarers na nakasabay ko sa barko ko since tumakbo si Duterte, and that's like 3 to 4 vessels, sumusuporta po talaga sa kanya. Sa tingin mo, bakit ganun kainit yung mga pagsuporta ng ating mga seafarers kay Presidente? Because mo, of course, sumasakay kami ngayon kasi mahirap ang buhay dito eh. So, we have the choice to live here but we rather work abroad. Kasi nga, nandun yung pera eh. Mahirap dito eh, and somehow, we believe in him na he can change that hirap na nararanasan ng lahat ng Pilipino ngayon. Ano naman ang mensahe mo sa ating Pangulo? Just keep on doing, sir, what you're doing. Kasi to be honest, sir, regardless of what people tell you and what people say behind your back, just don't care about them. Kasi po, mas marami talaga kami sumusuporta sa'yo. Kung marami man sila, mas marami pa rin kaming sumusuporta sa'yo. And I will really vouch on that. Ano naman ang reaction mo na pag sinabing Duterte supporter, mga troll daw tayo, mga bayaran? Well, they can say that, pero hanggang say lang sila. Because whether they like it or not, marami tayo and we're not bayaran. Ano naman ang masasabi mo dito sa blind opposition, yung puro na lang paninira kay Pangulong Duterte? Di ba, kayo yung nasa ibang bansa, yes po, kayo yung nakakasalumuhan ng ibang mga lahi, at ang naririnig nila ay kung ano yung ibinabalita ng media. So, ano yung masasabi mo sa mga ganitong maling balita na ipinalalabas sa ibang bansa? Well, regarding those balita, ma'am, kasi ang kumbaga access lang talaga namin sa outside world pag nasa barko is the internet. Social media. At sa iyo talaga kami nakatuon, or maybe to TV, to Chrisette, to Sass. So I don't think may influence pa sa amin yung mainstream media because we don't believe on them at all. Carlo, sa tingin mo, gaano kaimportante ang social media, lalo na sa panahon na to? Very important. Very important. Kasi po, parang nandito na yung totoo eh. We cannot believe on TV. We can't rely on TV and mainstream media. It's pretty obvious, and this again, this is my own opinion, and I will vouch for this. Na they're just playing. They're just playing politics. Pera-pera na lang ang lahat, and we're in social media such as yours. Wala naman sigurong Hindi pera-pera, ganun. Kung ano lang yung nakikita nyo, sinasabi nyo. Kung ano yung nararamdaman nyo, ano sinasabi nyo. Kung ano yung nangyayari mismo, yun yung sinasabi nyo without even changing any stories on it. Siyempre, coming from you na nakatutok sa social media at yun lamang po ang access ninyo kasama ng ating mga seafarers kapag kayo po ay nasa barko. Mensahe nyo po sa ating mga OFWs po. Don't stop supporting our president. Especially at this very moment na kailangan niya ang suporta natin. Regardless of sisiraan man tayo ng mga kapitbahay natin at may mga ayaw man sa atin, mga kalaban, just let it be. Just let it slide. Just support him. Because him represents the country and whatever he does, it will serve the biggest purpose para sa atin din yun lahat, mga Pilipino. Okay, huli na lang po, mensahe naman sa mga naninira kay Pangulong Duterte. Well, good luck po sa inyo. Sana po tuloy nyo lang. Kung malayo mararating nyo, yun lang po. Maraming salamat, Carlo. Baka may gusto kang batiin na kaibigan, pamilya mo. Yes po, I want to greet my mother sa Davao, ate ko, friend ko si Justin Versosa, mother ko Merna Zaspa, Kiana May Zaspa Estampa, Josh Estampa, and all the other people there in Davao City and Mati City. At yung mga seafarers natin? Of course, at sa lahat din po ng mga seafarers, kaya natin to. Solid po, walang bibitaw. Thank you, Carlo. Thank you, ma'am. At dito po muna magtatapos ang ating DDS ASEAN Edition. Abangan niyo po ang susunod na podcast natin para alamin at makialam sa mga nangyayari sa labas at loob ng ating bansa sa ilalim ng pamumuno ng ating pinakamamahal na Tatay Digong.